Wawa rin na galing ang panolis eh. May panghanda na ko, boss. Natawan ko dabi kung manami. Wala, may iban man eh. Sino nagkaon sang cake ko? Sino nag-iban sang panolis si cake ko diyo? Rin. Ito nagkaon sang cake ko? Wala mo na rin hindi ko kaulan sa cake. Tumangdan mo si Kwanto, si Dano kasi siya nagkuha. Dan. Yung kaon mo akong cake, Dan? Wala minabuang ka na yung kapamasa ko diya sa saging mo. Kamakutada si Cleo. Sino nagkinakaon? Pero sang cake ko yung man? Baby, hindi kaon mo ko na akong cake? Kaya Brian, ang pagbanta mo sa akin, vegetarian ko, si Joy makutao. Grabe yan, sino nagkaon niya sang cake ko? Joy. Ikaw ko na nagkaon sang cake ko? Wala, punta mo sa akin, sumak. Tang na LBM, kumakota to sa aldaw. Al, ikaw ko na nagkaon sang cake ko, Al? Balaan mo ba, ulang ko, just braces, kasakit ako nun to. Kumakota to ba sa store? Sam, Miss, ikaw nagkaon sang cake ko? Ay, di nga man ako mo pamangda nagkaon sang cake mo, balan mo nagit nga may diabetes ko. Gataas akong sugar at pamangdan mo nagkaon sang cake mo. Natawag sila takuro yaw. Kampiyon sila yan, sino nagkaon sang cake ko? Wala na ko panganda, boss.